Good morning mga palangga. The time here right now is just 7 o'clock. Maaga ako nagising. Nagising ako nung bumangon si Mr. sa bed. I don't know what time was it, but nagising ako and then nakatulog ako ulit. And nung nagising ako ulit, 6:45. And then, while I was in bed, sabi ko, honey, I'm up. Kasi normally, nagaganyan ako. Just to let him know na I am up. Pero walang sumasagot. So, hindi ko alam kung nasaan si Mr. Pag ganyan kasi, nagwo-worried ako kung saan siya, kung okay lang ba siya. My delivery sa workshop. Kaya pala. There are times kasi na sobrang aga ng mga deliveries namin. Kailangan gumising ni Mr. mga 6 o'clock. Anyways, I will have my breakfast. I will just have a porridge. And I'll get ready myself kasi I have a doctor's appointment today. Ano yung flavor? Ano yung flavor na kakainin ko? Meron kasi akong golden syrup and yung original na flavor. Ito, golden syrup. Or yung original. The golden syrup, ano talaga siya? It's sweeter than this. Kasi original, matabang siya. Noon, hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi matamis siya. Pero kinalaunan, nagustuhan ko siya. Pero nung kinumpare ko yung calories nito at dito, mas mataas talaga yung calories niya. So, pag naubos ko na to, yun na, wala na. Kaya nagustuhan ko na siya ba? Hindi ko pa din siya bibilhin. I-mix ko yung dalawa. Normally talaga, isang packet lang yung kinakain ko. Kasi, isang packet is 1 portion. Pero gutom ako ngayon, and later on kasi I don't know what time I will be home. Should I have my early lunch or should I just wait until I get home and then have lunch? So, hindi ko alam. Kaya, just to make sure, dalawa yung kakainin ko for breakfast para hindi tayo magutom mamaya. Itong dressing gown ko, para akong doktor ba? So, tansya-tansya na lang sa milk. Yan. So, sa isang packet, sabi dito, 2 minutes siyang i-microwave. Pero dalawa ito. So, 4 minutes natin to. May 4 minutes. Meron pang ham dito. Normally talaga, pag niluto kami ng ham, iniwan namin siya sa microwave to cool down completely and then ilalagay na namin to sa fridge. Kasi pag nilalagay namin sa fridge and warm pa yung meat, parang yung meat, hindi siya nasisira pero iba yung lasa niya. Iba yung lasa niya pag you let it cool down completely and then rather than put it in the fridge to cool down. You know what I mean? Finally, tapos na siya. Hala, ang dami nito. Nag-expand siya, oh. Maubos ko kaya to? Of course, maubos ko to. Ang takaw kaya. So, lalagyan natin ng flax seeds. Alam nyo ba, it's been 2 months now that I'm having this. And napansin ko, ewan ko lang, I'm sorry, but it will be TMI. But, napapansin ko na palagi na lang akong umuutot. I'm sorry! Pero, sabi ko sarili ko, parang ito talaga yung dahilan. Kasi, hindi talaga ako ganyan.
So, pag naubos na to, hindi na ako bibili. Kasi medyo mahal din kasi siya. Medyo pricey siya pa. So, kakain na ako ng almusal with kape. Coffee is life. And babalikan ko kayo mamaya and mag-aayos-ayos din ako. Okay? Ito na. Ako'y nagbabalik and ito na yung pagmumukha ko. Same pa din. Tapos akong kumain. Buti na lang merong kaunting bubble wrap. Kasi kailangan ko kasi ng bubble wrap kasi kailangan ko... Bakit hindi nagpo-focus? Hindi siya nagpo-focus kasi ayaw niya sa pagmumukha ko. Wala kang choice camera. Kasi kailangan kong mag-post ng item at kailangan ko siyang ipack ng mabuti. Sa mga tao palang nagtatanong dyan kung ano daw yung binibenta ko sa eBay para makabili sila. Yung binibenta ko sa eBay, many times ko na itong nasagot, pero yung binibenta ko sa eBay is halo-halo talaga siya. Merong apparel, kaunti na lang yung apparel ko, yung fashion jewelries ko, kaunti na lang din. And sometimes, I sell my fine personal jewelry. Hindi ko naman talaga siya personal jewelry, pero sa akin pa din kasi binili ko siya for myself. Pero yung mga jewelry ko, binibili ko siya sa auction kasi mura kasi pag bumili ka talaga sa auction. So, yung mga jewelry na binibili ko sa auction, second hand lang din. Pero, napansin nyo naman siguro na hindi talaga ako ma-jewelry na tao. Meron ako mga jewelries na hindi ko sinusuot. Mahilig lang ako bumili sometimes. Meron akong jewelry collection pero hindi ko sinusuot. Kaya, there are times, tinitingnan ko sila, why not, ibebenta ko. And ito, tulad nito, ito yung personal jewelry ko. And binenta ko siya. And yeah, I have a profit. So, binibenta ko siya sometimes for profit. And sa mga tao palang gustong bumili sa mga item ko, yung mga item ko, hindi po ako nag-ship internationally. So, within UK lang po ako. So, maraming salamat sa interest niyo. But unfortunately, I don't ship worldwide. Sa UK lang po talaga ako nagpo-focus. Kasi yung business ko, hindi naman talaga siya malaki. Ano naman siya lang ba? Parang part-time. Sobrang busy ni Mr. ever since this morning. Hardy, dry? Yep, we were dry this morning. Okay. Are you having lunch? Yep. Okay. Now? Yep. Okay. Paalis na kami. Sasamahan pala ako ni Mr. Akala ko kanina na ako lang yung mag-isa. Hindi niya ako sasamahan kasi sobrang busy niya. And surprisingly, sasamahan daw niya ako. So, okay. Yung oras ngayon is 2:20 na ng hapon. Hello! Nandito na tayo sa bahay. Pagpasensyahan na talaga, hindi ko na kayo na-update nung pagdating ko sa clinic. Kasi wala naman talagang i-vlog doon. So, wala na. Hindi na ako nag-vlog. So, naghihintay ako sa aking niluluto kasi yung oras ngayon is 4:26 na ng hapon. And while naghihintay tayo, I will answer some questions. A couple of questions. First question. I-insert ko yung question mo. Sabi niya, bakit nagtratrabaho ka pa? Bakit wala pa pera husband mo para siya magbayad ng tuition fee mo? Dapat hindi ka na magtrabaho, silbihan mo na lang British husband mo, Mia.
Second question. Very similar lang yung question nila. Saan ba yun? Hahanapin ko muna. Papasensya niyo na talaga. There are times na hindi ko mahanap yung question. Ito yung second question. I-insert ko din yung comment niya. Mayaman man kaya asawa mo, bakit ka pa mag-work? Sinong nagsabi? Someone is spreading a fake news. Wala pong nagsabi na mayaman yung asawa ko. So, ang sagot ko sa mga katanungan nyo, nagtatrabaho ako kasi ayaw kong iasa lahat sa asawa ko. Kasi dito sa bahay mga palangga, si Mr. talaga yung nagbabayad sa bills namin. Ang naaambag ko lang dito sa bahay is yung pang-grocery namin. Yun lang talaga ang naitutulong ko kay Mr. And nagtatrabaho ako kasi sobrang sarap ng feeling if meron kang sariling income. Sobrang sarap ng feeling na kung may gusto ka, hindi mo na kailangang tanungin sa asawa mo na pwede bang bilhan mo ako nito, ng ganyan, ganyan. So, for me, having my own job, having my own money, for me, it's like a freedom ha. Kasi nabibili ko kung ano yung gusto ko without asking my husband. At about sa tuition fee na binanggit niya doon, si Mr. nag-offer siya ng help. Pero sabi ko nga, ayaw kong iasa lahat sa asawa ko kasi yung pang tuition fee ko, nagagawan ko naman siya ng paraan. If it means na kailangan ko mangutang, edi mangungutang ako kasi pwede ko naman siyang bayaran later on. Pero kung things will not go with the plan, of course, I will ask help from my husband and I know when I need help. Pero yung plano talaga at the moment mga palangga is mangungutang ako sa student finance. If pwede na ako mangutang kasi at the moment hindi pa ako allowed mangutang dahil sa settlement status ko, but later on I will be allowed na mangutang sa student finance. Pero yung uutangin ko is half of the amount lang, hindi yung full amount. So yun yung plano. And gusto ko lang i-add about sa choice ko na magtrabaho. Si Mr. kasi, ever since na nagsama kami, si Mr. din kasi yung nag-i-encourage talaga sa akin na you need to learn to earn your own money. Kasi sabi ni Mr. na I want you to be okay when I'm gone. So, yung sistema namin dito ni Mr., kung may gusto akong bilhin, hindi binibili talaga ni Mr. Sinasabi niya na pag-ipunan mo yan. So, kung meron akong gusto, hindi talaga ini-spoon feed ako ni Mr. na para bilhin na ganito, ganyan. Hindi. Kailangan ko talaga siyang paghirapan before ko makuha ko yung gusto ko. Inserted video kasi gusto ko lang na ma-explain talaga siya ng klaro kasi ayaw kong masamain yung si Mr. Kasi si Mr. kasi generous siya in a way. Pero hindi siya yung generous na kung gusto ko ng bag, gusto ko ng shoes, gusto ko ng jewelry, gusto ko ng makeup. Hindi siya ganon. Generous siya in a way pag, let's say for example, kailangan ko ng sasakyan. Bibilhin niya yung sasakyan without a doubt kasi alam niya na kailangan ko ng sasakyan at magagamit ko talaga siya. So, hindi siya gano'n na generous na binibili niya lahat yung mga extra na kailangan ko sa buhay. Kasi in terms naman sa mga clothing, mga shoes, okay naman ako. Pero kung gusto ko ng yung parang may mga branded ba, hindi talaga. Pinaghihirapan ko po yun. So, yun lang yung gusto kong i-add. And some people might think it is like harsh way. Hindi naman siya harsh. Pero tinuturuan lang ako ng lesson ni Mr. Ba and tinuturuan niya ako kung paano mag-survive later on in life. Kasi in reality talaga, of course, hindi palaging buhay si Mr. Hindi tayo palaging buhay. And it will be very tough pag may mangyaring masama kay Mr. It won't be easy. Pero kung may mangyari man sa kanyang masama, alam ko na
na maalagaan ko yung sarili ko, magsusurvive ako dito kasi alam ko kung paano kumita ng pera. So, yeah, yun yung isa din sa mga parang tinuturo sa akin ni Mr. at prepare lang ako ni Mr. sa buhay. And yung second question niya about sa pagsisilbihan ko yung asawa ko, na pagsisilbihan ko naman yung asawa ko, hindi ko napapabayaan yung asawa ko, nagagawa ko pa din yung wife duties ko. Kasi meron akong strict time management talaga, and by doing that, nagagawa ko yung pagiging full-time caregiver ko at the moment, nagagawa kong mag-upload sa YouTube, nagagawa kong mag-aral. Well, I'm not studying at the moment kasi tapos na ako sa aking mga entry requirements. Magsisimula ako sa aking nursing degree ngayong September. But definitely, ang priority ko din is mabigyan ko ng time yung asawa ko para mabalance ko yung study, yung personal life, and kayo. So, we will adjust that later on. And sa isang comment about sa mayaman yung asawa ko, nako, hindi po mayaman. Nagtatrabaho kami dito para makabayad din ng mga bayarin. So, pareho lang yung buhay dito sa UK at sa Pilipinas. Kung hindi ka magtatrabaho, edi walang pera. So, yun lang. Yun lang yung sasagot ko sa question niyo. Hello, mister. How's we getting? We're good. Is it nearly getting cooked? Yeah, nearly there. Good, because I'm hungry. You're hungry. And kung choice niyo na hindi mag-work and okay lang sa husband niyo, edi go ahead kasi iba-iba naman tayo ng rules and regulations. So, yeah. So, kailangan ko magprito ng itlog. Ito pala yung hapunan namin. Fries, sausage, egg, and beans. So, ito na yung hapunan. Ito na yung hapunan namin. Yan. Sabog, walang plating-plating, diba? Kain. Noon, hindi ako kumakain ng beans, pero ngayon, parang nasanay na. Lalabas tayo. Kasi, magbibigay si Mr. ng update sa gate. Kasi may ginawa siya sa gate at hindi ko din alam kung ano. But as I can see, meron na siyang post. I'll just let scoobers out. Okay. I'll be waiting. Hey, maginaw ha. So, ito na. Tingnan niyo yung ang baho. Ang baho. Yung orchids natin. Yan na sila. Tumiklop na sila. Nag-spray na naman yung kapitbahay namin. Pero mawawala yan tomorrow. See, ito na siya. So, nilagyan niya ng ganito. And dito, lalagyan niya ng concrete. Yeah? Yeah. Basically, the gate obviously comes through this. Mm-hmm. Yeah. These are for the concrete goes to this level. That's full of concrete up to that level. Yeah. And then once that's done, the rollers go on there. We'll have to shorten these down, but they go onto there. Mm. And on that one, for the rollers for the gate to slide on. Ah, okay. It slides along, and then here, that'll be another concrete pad in there. Mm. Yeah. Okay. Good job, mister. Let's go to the other one. Pippa. Pipa! Pipa has been very naughty lately. Pumunta siya sa daan mga palangga. And nagpagitna talaga siya. Sus nako naman. She been very naughty. Twice niya ginawa. 4 times? Oh, goodness, Pipa.
Let's go because it looks like it's gonna rain. Run! Run, Pipa! Run! Run, Pipa! Umaambon mga loves. So ito na siya. Same as the first one. Just the same. Yeah. Merong maliit na box. Box in the box. And here it is. Yan. So, yan yung update sa ating gate. Just the same, you see? Mm-hmm. One thing, if you're ever doing that metal work like that, when the concrete goes in, Mm. the rollers can never pull out the concrete. Because what they do say, you have like a bolt box with your studs coming up like that, but you just set them in. Mm. But to me, they're not as strong. Put the metalwork in, the whole metalwork, everything is just concrete in, the whole thing. Oh. Get back! Okay, that's it. So, yung tangke na transfer na ni Mr. Nandito na siya sa harapan. Kasi noon, Pipa! Daddy is calling. So, yan na yung tangke na transfer na ni Mr. Diba, noon, nandyan yan sa side. So, it's in here now, in the front. And yung, is it a gas? Or oil? Kerosene. Okay. So, do you need to transfer that again to there? Yes. Okay. Well, that's dead easy, that one. Alright. So I can lift it with forklift, it's got the thing on it. Mm. I've got a connector. We'll just put that one straight in. Dead easy. Yeah. Oh, it's nice and warm here. So, yun yung update natin. And mga palangga, dito ko na i-end yung vlog natin for today kasi marami pa akong gagawin and maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta. I'll see you in my next vlog. Hinihingal ako. I'll see you in my next vlog and bye! Bye!